Gate to kuya. Patrick. Tatlo na lang. Ang dami niyang bag. Ikaw sa bag mo yan? Bag mo yan? Doon pre, kasya pa tayo pre. Front kasi! Andito na po kami sa sakayan ng jeep ng Jade. Kumpara. Video mo kasi ha. Ulo. Grabe. Meron nagiging hellboy ka na doon. Oo nga. Pag-vlog na lang yung iba. Gusto nyo daw Gusto lang kuya. Bet ko yan. Ngayon na kuya. Nakakit na kami. Tara ganun. Ay, yung barya, nahulaw. Sayang. Kill me. Guys, Banawi trip po namin. Pumunta po kami sa Batad. Papatayin namin si Thanos. Pera! Oh, bakit? Dapat kasi pag magta-drive. Alam, meron pang isa! Joke, wala na. Sumera, Magkano? ikaw na bala sa akin. Maganda isa. Pre, gaano kaya kalayo to? 10 minutes tricycle. 10 minutes tricycle. Magat waig. Ano po yung benta nyo kuya? Balot? Para po kaming Marines mga kaibigan. Sa dami ng mga bag po namin yan oh. Down nyo! Tara na pre! Andito po kami kila Siren. Siren po ang pangalan niya ngayon. Hindi namin sasabihin yung apelido niya kasi marami siyang kapilido. Magat, bye! Magat yan. Uy, Siren yung pangalan niya pre. Say yung pangalan niya. Magat pala sila lahat dito na. Just Mark, ikaw na naman ang nahuling hinintay. Anong just Kagabi na naman. Siren, thank you and family. Ay. Switzerland. Ganda ng mukhang dito na. Punta natin. Rico. Okay. Only in Jadi. Durog yung kabila. Ah, syempre durwarog eh. Durwarog, kaya durog.
Grabe po dito mga kaibigan, yung mga bahay dito anong tawag doon? Yung magkakalayo every kaya yung mga ginagawa nila dito pag walang magawa yung mga tao, kaya madaming populasyon dito pag walang ginagawa, gumagawa ng bata. Mga kaibigan, sasabi ko lang kanina, may mga bata na. Ito rin isa to, bata din to. Bata! Saan yung nanay mo? Interview natin yung Sego. Gano'n kalaki ang horse mo? Paano ka humipak ng ano? ng ano? Sego ng pangalan ng kalabaw nyo? Dagon. Dagon lang po. Sobrang lupit po dito sa Durwarog. Yung lupa nila durog. Yung sa ilalim. Oh. Oh, di ba? Durog. Dito wasakto. Kaya Durwarog ang tawag. Kaya Durwarog yung tawag dito. O sige. Durog ang Durwarog. Kasi durog. Salo! Normal na paa. Abnormal na paa. Samera, magkano yung benta mong kasino? 30, bilhin nyo na po. Medyo malayo pa. Transition. Front kasi! Marijuana ang laging nakikita sa siyandak kung di ko maipasa. Jesse, ko na naman nahuli! Yes, Mark! Marijuana ang laging nakikita sa siyandak kung di ko maipasa. Let's go to Palengke! Tapos umihing tricycle driver. Sige uwi na ako. Nagkakaroon.
Waki, one. Hindi, oh. Dambana ni Jesus! Punta Avenida! Gordon Isabela! Nakagat ko yung dila ko. Ganito dapat. Boom! Wala na bang mas mataas? Feeling so high, parang I'm gonna die, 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 die. Pop it loud, another rocket shot. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?
Bye bye! Yes, yung bag mo! Stephen, kwento mo nga sa atin pre kung anong nangyari ngayong araw. Panoorin nyo na lang po yung video. Malak lang di nga to nung fee ko. O di bayad. Bo, malak man fee sa gasot. Ah, ang pangit ni Kalbo. Eyo. Ano? Bilisan mo may naganti sa baba, 100 pesos dun sa kwan. Tayo na. O, magabay ka na. Bye-bye. Bye-bye.